May mga rice farmers sa Baguio City kasadtuan ay nagareklamo kay tuman kabarato sang baklanay sang palay sa ila. Pero subong, makabaligyan na sila sa mga palay sa mas mahal nga presyo kay man. May pasilidad na nga ipatukod sa ilang lugar kag ginpakulang pa sila sang duta para patukuran sini. Inaton pag-istoryahan subong nga agad diri lamang sa Are You Agreeable? Natapukan ta siya para butangan sang sa mechanical dryer, dryer. Ang dryer is alin sa Pelmec, Department of Agriculture. under sa DA. Yes. Oo. Ang ini ang expenses sa pagpatampok sang duta. Gin-shoulder sa Association of Rice Farmers Tabuna. Aka mo nag-sort na sa kay eventually kung mabutangan gid man siya isang dryer, mas dako nga bintaha man sa inyo gyapon. Yes, kay na tilawan na naton last first cropping na nagdaang ang farmers kundi nila ibaligyan umay. Oo. Kaya 12 pesos, 13 per day kayo. Oo. So pasalamat kami nga gitagaan kami sa Pelmec sining mechanical dryer. Oo. Dako nga bulig sa farmers. Kay kung wala dryer, sa anong kakatabo? Katabo, baligya ginamon direkta sa miller o trader sa barato nga presyo. Nga wala pa na bulad. Wala pa na bulad. Dara na kamo yung negosyar na. Gusto ko na negosyar ka wala pa bulad. Dara namon na negosyar sa pamerte nga pamaligya. Oo. Production cost ga 14.50, ang presyo sa umay 12 to 13. So dara pa lang nga daan per day na kami. Bilang balik kung baguan ni mo may bla. Wala ka leverage. Oo. Hindi ka kadikta sa presyo. Oo. Ito 3 days dapat ibaligya mo siya. So kay maguba, Unlike kung dried saya, may time kaya nga mangita ka sa makabargain ka. Bagbaligyan mo. So na siya kulang pa na nga mong tampok. Kaya ginoper ni Sir Samon is 650 square meters Oo. para sa solar mechanical dryer kag storage. Hmm. So tinguan naman nga mapalevel na mapanipis pag Oo. para malambot ang 650 kay kung kulang pilitan niya kami nga madupa. So hindi na siya dryer. Sa may storage pag galing May area, storage butangan. sa 650 square meters. Okay. Naka-package na sa Pelmec daw 11 Feedback man tanan. Pelmec na. Wow, po. Ang material sa kwalyaran na na-deliver na nila sa akon. Oo. Ang equipment, May equipment so ang building sila pati. sila mapatindog building. Okay. Imo na sir pa hulam sa ilang area. Ulam ng guro daw wala naman tansya guro. Hindi na tayo makakita pagbalik sila kay siguro mga 20 years from now. 25 years na yung suprak ni Sir. Isufra ka gimen. Mga ano ra ko sila 105. Bubuhit. 105 na ta. Siguro tamo naman na bato mga kwarta sa gobyerno kay 100,000 kada tuig mo. After mo 100 may 100,000. 100,000. So, kuha sila sang almost 1,000 square meter ni siyang i-provide natin sila. Oo. So, yun nga part niya, matapukan na ako ni. Kaya mabutang ako din sa rice mill kag dryer para to supplement sa Sa ilang kinahanglan. kulangan nila. Basi kulangon ng ila dryer, so may arat na supplement. Meron gyapon. Ako dito sa tanong mo kay Sir Ramon nag-offer din siya na pwede kami kulang sa iya sa area para sa mga Sa pila ka farmers sa ginaistoryahan ta diri sa inyong organisasyon. sumong mga 229. Diri lang na tanan. 229. Diri lang na sa barangay Tapos. Ka majority diri is into farming, rice farming sir no? Actually, ang total area sini isang barangay Tabunan nga 999 hectares. Almost 85% sini is rice area. Okay. 85%. So, provide na ma-maximize galit. Kung 900, 80%. Mga 700. 700. Mga 700 supposed to. So, kung pila pala na tama na Mga 470. ito mapa. Wala ni siya sa area sa irrigation. May mga plant actually, pero ang mga plant na di laban one crop lang per year. Oo. Alam mo yung kuha niya Talam tanong na. tani umay, talamnan tani. Alam na ni. Yung sacrifice na ito na talamnan. Para na may butakan sila ng dryer nila. Oo. Kaya miskin ano kalapad din sa ato talamnan. Daso pag-abot sa ani, gamay baligyan nila. So dapat may aral nga support services. We're glad nga si Secretary Laura naghatag din ng equipment para sa ila. Oo. So, munang kulang na ito nang nagkampok lang. Nag-request pa kami sa city. Nag-provide ba sila dutay lang. Capacity sa city, dutay lang yan. Oo. So, ang ARPAT,
took it upon themselves to gather some funds Oo. para matakbo ka na. Oo. Para immediately matakbo na kayo para malagas kita Meng sa September. As nga kraping ni. Oo, nga First kapit. crop. Kung Malagas malagas ni. hindi na malagas, kaluluoy naman sila doon sa mga kapit. Kami magyapon na. Oo. Nag-set na kano sila kayong gasto sila na yung mga 150,000. Mo pala na ang materials. Ote, nagpagawa sila 30,000. Kasi nagpa-ulam naman sa 120. Ako lapit sa ipo sa ila sir. Kasi pilit mo lang kung lang may mo kung Pinili tayo naman ni mo. Di kayo bubot una ni sir ya palang kay farmers di. ang bayad na nila Ming, Oh, out yes, sang sir. income sang ila Isang dryer. So, ang kasautan nila actually, may kay member nila na nag-provide sila tag 200 kada member. So may 30,000 sila nga na raise. Actually, dala ko na daw 30,000. Kaya yata ko na kay sir. Mabayad ka naman. Kaya mabayad. Grabe. So, sa nga ako counterpart. Balayran na 150 mil na balayran kuya. 30 mil na bayad sa ako, 150 balayran ko. Grabe ka nan siya, kung ka namin. Kumurang... Pero pinagisin na sir, ma-uplift yung kabuhi ng farmers. Amo na kilalang tao I tada. think given na siguro Ming, no? Kasi may aral sa baliwating na tawag natin eh. Amo man itong dumam so na may palulos kita nga. The objective to is to uplift mo. Oo. Unfortunately, why dryer? Why na-click? So, why gapo kay why dryer mo? Why Ano mo dryer? na karoon kay ipito ka magyapon sa trader? White dryer, white warehouse. Isubong yamin so may liberate sila. Although hindi pag-iban ako. Gamay pag-iban. Na kung makabutang kita di man aton man dryer. So, mas ang liberate sila nagkataas Oo. in terms of negotiation sa mga trader. Oo. And nagaplano man si Carmelo, nga Chairman Carmelo, nga mabaying man. Mag-go into palay trading. Palay trading. Papalitin mo sa doon Para sa organisasyon. Okay. Para may araw na sila leverage nga makanegotiate sila sa mga tagtuan. Subong wine na manual harvest mo. Mechanical na, may mechanical harvester kami nga tatlo kami. So, right after pag-harvest, palay sa mga farmers, masulod na sa association. Association na mamakain. Ibagi na sa susunod na. Para ma-process na ito sa drying. Para hindi na sila matamaan sa mga millers. Sir, kung maka-drying na siya, mga pila ang presyo naman yan talaga. Depende, kay kung baligyan na mo sa NFA, so may ara 23 pesos na buying dry ang NFA. Kung ba siya madugangan pa nilang presyo, siningat yun po. Okay. Kung may rice mill, ma-process na ito nito rice. Rice na. Lain naman yung istorya. Dako-dako Dako-dako pagit. siya. Okay. Pero Ang negotiation importante na sa ikaw kabakal sa imo umaya may liwe kaya kung ano mo Oo. wala. So, muna isa ka programa na ginagawa ni Carmelo. Yung ato kung maka-funding naman ta sila, no? Bilang aton nga ang palulos naton i-divert naton part ng kwartada. Oo. Mabaying kita. Oo. Ayop. Hindi ta magkumpetensya sa mga trader din no. Aton na Ang aton para lang yun sa members. Ang objective is para sa members nga ma-left up naman ang pangabuhi nila. Oo. For the longest time, sir, amo lang yung sitwasyon sa mga members. Sige lang, uli-uli lang. Luring lang yung kwarta. Uling lang. Kung pinagisin at least malay na nga level naman. Doma, masaka-saka ta tutay. Masaka jutay. Oo. Kung ma-introduce na naman tama ang aton organic. Oo. Parts ang gina-istoryahan pa lang namin ni Carmelo, parts ang funding would be abono na organic fertilizer, mga foliar fertilizer. Oo. Parts ang package na ipahulam sa ila. May production loan kami nga ginaplano. Production loan. May finance sa farmers. Ginakuan plan ni Carmelo mga 30,000 per farmer. Ang sudlon- Per hectare. Per hectare. More or less per hectare ang ato. No? 30,000 per hectare. So, once ka masulod na, masulod ang aton abono, dason mga foliar nato na hindi little by little isa ka requirement pa nato nga ginapangay sila is may garden gid sila. At least 500 to 1,000 square meters sila. Locate gid sila Backyard lang. para sa food production nila siya no. So kung medyo may complete gawang aton approach, so later on kung with day pagid, butang pa kita na manok sila no para daw may diversified ang farmer.
Pero hindi ta na mahimo sa subong nga kwan. Bali, continuous education lang sa farmers. Kaya every month may meeting kami, sige lang edukar sila. Instill lang sa ilang mindset ano mga Oo. beneficios ina advantage. Dulaon ba lang mindset nila nga puro lang tanan chemical ba lang ginagamit. Nga wala man na seeds Kaya rin sa una aming pilatan na lang inambal. Ang problem per me is ang cost of production. Oo. Wala sila kalamay subong. Surod na lang sweetener, kung sinoda. Oo. At the end of the day, it's still cost of production. Oo. Subong ang sa international is 14 cents per pound. It will translate to mga 980 pesos na sa per bag. Oo. Sa international na siya. Pero Kung ikaw sa tubo ka, the same case also sa I think once and for all siguro, kambyo na ito na mindset na sa farmer na permi si gobyerno. Look at ourselves nga hindi kita ka-producer sa maayo nga produkto for the past 50 years. Because we're doing the same thing. Kapag lang nakita nga, wait, kaka-income. sige. Kasi kita lang ubragi hapon. Yung rason nila, hindi sila kuno kapalagyo da. Oo. That's why inisa nga gamay natin nga programa. This might be one of the alagyan nila o roadway nila na makahalin sila sang nahalin pa sa una nga 50 to 70 years ago. The same gapon kakatapos sa farmer. Huwag gapon, although may mga nagayuhan man. But laban gid dyan, mga marginal nga farmers, huwag gid dyan nagayuhan. Kaya tungod nga, ang ilagi na ubra, pariho mangyapon. If you're going to analyze it, anong rason? It's correct. Ang imo yang hindi mo yung pagpasulon ibang tao kay imo niya gusto magtanong mo. Ito do si gobyerno. So, I'm not saying nga ginapina mo si gobyerno because may mga policy mo si government nga hindi man sakto. But ang ikaw yang farmer kay ikaw nagtanong sing imo duta. Dapat ikaw yung may choice na kung gusto mo. So ginatagaan nato sila sa regional nga maglain. One is organic, second is tanong sila Diversified. Exercise ang ilaw, ito yung cash crop na yan mo. So daily mo na iya hasta mag-ani, kaya daily mo yung gasto, may ara kaya kwaon. Gina-explain na sa una ni Nunoy nga lubati, tagpila 12 mil mo lang yung kita sa amunin nga area kada bulan. Nga hindi natin mahimo na siya. Kaya ara na proven na siya. Edukasyon yun lang sa farmers. So ang nakita ko yapon, ara yapon sa farmer. So I think, once and for all siguro dapat nila tubangon. You have to face reality nga what they've been doing is not hindi sakto. Kaya ang wise nag-focus sa cost of production. Focus kita siguro. Tiin siya. Paliwating na inaubran ng Carmelo. We're glad nga may mga chairman nga po nila. Willing mamati. Pangita ta resources kung paano makapaayo sa ila. Kamusta ang reaction sa farmers? Kami amo na ni Saro? Yes, halos damo ko di farmers nga diri ka pauli mo. Makita mo kalipay nila. Doon may kasanag kumbaga. So mo nang katuan naton diri sa kuan. Ito manotice mo living. Nagubra kita di sa shop facility. Kaya mabuta man tadi pandayan. Mabuta tadi gasification ta which will run the rice mill. And probably dryer partly. Dryer sa Kalayman. May mga open dryer na may mga design nga kada. Gamay lang nga dryer. Mabuta man ko hindi ko ma-compete na sila. Supplementary lang tayo. In support sa mga priority sila. Ang sobrang hindi madala sa iba. Baon lang. Just to give the farmers more leverage. Kailangan mag-negotiate ang ilang mga products. So, notice mo tayo tanong mo tayo kakao. Hindi malapad ko na siguro ng vegetable area. Okay. Gusto ko nga ang mga taong na taga-Bacolod, taga-Bago, organic, walang chemical. So, ang health issue, balik Balik sa health. masolbar na ng partly, hindi tama na masolve 100% unless everybody will cooperate. No? Pero the only way nga mapapatay ito, we will have to start it. Kita mismo yung ma-take sang risk na tilawan natin ang pwede natin may so, ito pong damo na kami ng mga talong, may mga tanong na dala. Kung tama tayo manok, so, para sa unang may tilapiyahan, tayo nga gamay. Pinapakita sa farmer lang, partly, pwede ka mabuhi sa 1 hectare mo kung i-diversify mo siya. Showcase lang ni siya actually. No? Kung ka masinigla tayo 5 hectares, manay mo hindi. Ipakita natin sa 1 hectare lang na pwede ka kita mabuhi. Ang mo, everyday mo ano. Talking about sang project ni Carmelo, no, we'll be charging interest para klaro.
kasi sila nga gusto ni. Ang interesting ako ako namon is suggestion pa lang ni, why pa na i-meeting, pa na sa yaman ba. Mga pilang ka running di sa mo? 5 to 8% ang running di. Naman. Pero kailangan din sa team. Kulang Mga financial. Paano ko? So, ginakuha naman ka ng 3%. 3. Okay? 1% will go to sa pat. Ang 2% ni is set aside na ni. Amo ning gamito naton sa mga feeding program naton. Sa palibot Scholarship, whatever no nga oporta. Hindi ko di magkuha sa interest. Ang interes sa tao gyapon makadto kumbaga sir. Balik sa... Para klaro wala kayo sa kita mo si Mr. Roy. Tanda kayo, pasulod-sulod sa deformiros ang organic. Sa negosyo. Mapa-interest kita sa nagyapon. No? So para klaro na sa tuwad may meeting na sila. I-explain ni Carmelo sa ila nga kung ano ang pagpalakat natin sini. No? Ang 2% na hindi ko na magtantong. Set aside na siya. Nga, subong, as you know, may feeding program na 2,000 per day. Ang atong ginagasto na. May scholarship, ang tali sa ulit family. Ilang naman ang gastuan. So, inatala nga i-generate ng income na sa percentage na i-blow back na natin. Whatever the income is, balik sa tao gyapon sir. Oo. Wala tasing hindi nato niya business ang paulang kwarta. Lain man na yung negosyo, financing na yan. Okay tayo sinabi sa financing. Financing tayo na way nga may muna ka na siyang nambalada pero may Compassionate capitalism. Which is very, very contradictory nga duwa ka to terms mo. Kaklas na sila eh. You cannot be compassionate if you are a capitalist. But at the same time, wala na compassion niya. So, tilawan natin nga makahimo kita middle ground na pwede ta ka negosyo nga may compassion ka sa ginatubang mo. Mutsilingon nga siya hindi mo siya, mo siya gina-gas-gas pala, take advantage. Ginapayong pangabuhi ya. Duwa ka mga dungan. So, may compassion kasi at the same time siya may compassion siya. So, it's still the same as capitalism because you'll be generating income and capital. But the good thing about this is duwa ka mo ya. Hindi kay si kapitala. Isa lang ang gagana. Ang isa ka sa isa wala. Di ba? Muna sa point. At the end of the day, mo na atong point. So, muna mo brata din isang training center at the same time. Mga pa-repair ang mga farmers. Pa-repair sa equipment nila, dalo nila din may pagdayan. It will run by our classification process. Ano 30,000 nga down bulig nila. Actually, balahiran na 50. Counterpart sa mga farmers. 30,000 yung balik na sa akin. Wow, grabe. Para nga, Halin sa- may rata na ito kaya Counterpart sa ang tracker. Ang tracker. Kaya nga ako nagkataon na may racket na siya. Siya ka tracker na. Tingala ko, sir, 350 lang ng presyo. Sabi ko, ano barato? Kaya hindi mahal. Sige ah. Basta ang tingnan na siguro, anay, no? Sa inyo. Ako lang na, Kung kulang ka na sa uling, dugangan talaga. Matamatan ka lang. Kasi pala makakagawa siya dati. Dito, pero mas minor na ano. Importante naman po construction sila da. ang layout. Makasukot sila construction para makaingagaw sa September. Ini nagapakita lamang kung nagabuligay ang komunidad, nagabinulugay ang private sector kag gobyerno, ang mga mangunguma naton magauswag ang pangabuhi. Kita liwat din next week sa Are You Agreeable?